What's up mga ka-Pugad Baboy and welcome back to my channel. On today's vlog, magkakaroon tayo ng tutorial na, ang tawag dyan? Scented soy candle. Kaarte, scented soy candle. So, yan. Tuturuan tayo ni Jad and Karen. So, wag natin patagalin to. So, by the way, sa mga di pa nakakapag-subscribe sa aking channel, click the button, subscribe below, and also click nyo yung katabing ring bell button para updated kayo sa lahat ng ina-upload kong videos. So, without further ado, let's start this! Hi mga ka-Pugad Baboy! I'm Jad! Ano yung mga kailangan na gamitin for this soy candle? So, para gumawa ng soy candle, ang pinaka-importante ay ang soy wax. Ayan. So, solid siya. Minamelt siya sa pan, which we will be doing later. Ang susunod na kailangan ay ang scent. So, ang pinili namin scent for this project ngayon ay vanilla. Aminin mo nga, Jad, kung ano yung amoy. Vanilla! So, after that, syempre kailangan natin ng yung sisindihan ng apoy, yung wick. Yan. Who's that? Yan. Yan. And kailangan din natin ng yung lalagyan ng candle. Yan. And pang-measure ng mga materials. And pang-measure ng temperature. So now, magpo-proceed na tayo sa kitchen kasi kailangan nang i-melt yung wax, soy wax, na gagamitin natin for this soy scented candle. So, hindi natin siya i-ano sa direct fire. Nilalagay sa direct fire kasi baka masunod yung wax. So, even double boiler natin siya. So, kailangan may water. And then, nilalagay natin sa pan na to, pot na to, sa water. Nilalagay natin. No. No. It's not very hot. Hi. Is it fine? It's fine.
So, what temperature siya ilalagay dun sa ano? Kapag ganito na siya, nag-liquid na siya, you have to measure the temperature and you have to make sure na hindi siya lalagpas ng 180 degrees So, Fahrenheit. on ko lang siya. So, on mo lang siya. Tapos, yan ako na siya. Ilagay mo na. Ready na to, ready na siya. Ayan. So, kapag nasa 175 na siya, just saka natin ilalagay yung scent. Okay. Para mag-mix yung scent with wax. Kaya, 75. Kaya nung pag nilagay mo na yung oil, hindi siya mag-mix sa water. So, lalagay na yung scented fragrance. Yung vanilla fragrance. Nagpakita tayo. Yung ano, volume. So, ayan. Mimix nyo lang siya hanggang bumaba sa 135. 130 to 135 yung temperature. Fahrenheit. So, hintayin natin siya maging 130 bago natin siya ilagay sa container. Sa jar. So, 132 na. Nanti na na. Ayan. So, ayan. 130 na. Tcharan! Pour na natin siya sa jar. Siyempre, di patanggal. Ay, ang init. Tumawa sa balik ko. Dito na. Ayan. Kasi isa na. So, pour mo siya. Make sure hindi tatama dun sa wooden wick. Scented drip para hindi sayang yung wax. So, ilang hours siya bago mag-set? You have to let it dry overnight and then let it sit for 1 week para lumabas talaga yung amoy niya pag sinendihan na. So, ito yung ginawa namin 2 days ago. Dry na siya pero hindi pa siya pwede sindihan kasi we have to let it sit na for 1 week. So, this is vanilla. Yan yung may flowers. Yan siya. Tapos, ikakat yung wick ng ganyan ka-clip. And then, we have here lavender and peppermint. Favorite ni Ivan and ni Jad. Hindi pa nagugupit yung wick. And then, you can also put it in aluminum cans. Hindi naman masusunod yung can as long as it's not too high. And this is the one yung ginawa natin. Ito yan, exact vanilla. Kasi the exact same smell and decoration. So, there you have it, mga ka-Pugad Baboy. Another kaalaman na naman para sa atin, ang soy scented candle. Tama ba? Soy scented candle. So, thank you so much, Karen. Thank you so much, Karen and Jan. And also sa aming viewer. sa aming Yora, Dayan. Thank you so much for joining us. Ayan, thank you so much. Okay, so batiin nyo naman yan ang Pugad Baboy. Batiin mo ang Pugad Baboy. Pugad Baboy! Pugad Baboy! So, if you like this video, just comment down below and click nyo rin yung thumbs up. Ayan. So, kung may gusto po kayong pagawa sa amin, comment nyo na rin sa babayan. Okay, so thank you so much and see you sa susunod kong vlog. Bye!